Sa IFM News. Alas 6:38 ang oras po natin sa ating good news sa Idol. Eto, mga ano ko to Ato kayo sa National, Alaminos National High School, pero parang iba ata. Mga mag-aaral po sa Alaminos City, wagi po sa National Science and Technology Fair 2025. Para sa detalye po ng ating good news, kasama natin Idol Ruru Hugotero. Isang malaking tagumpay ang ipinamalas ng mga mag-aaral mula sa Alaminos City bilang representante ng Department of Education, DepEd Region 1 sa ginanap na National Science and Technology Fair 2025 sa Quezon City noong Marso 24 to 28, 2025. Sina Charlie David Manuel, Ray Alfred Kiam, Clan Gunneries Bubos ay pinarangalan sa iba't ibang kategorya dahil sa kanilang makabagong proyekto at pananaliksik tungkol sa early diagnosis ng Alzheimer disease. Kabilang sa mga natamo nilang parangal ay ang Best Project for Robotics and Intelligent Machines category, Best Project Display, Best Presenter, Overall Best Project at Young Scientist Award mula sa Gokong Way Brother Foundation. Tinanghal ang mga mag-aaral na Pangasinense bilang isa sa mga finalists na sasabak sa International Science and Engineering Fair 2025 sa Ohio, USA. Ang tagumpay ng mga mag-aaral ng Alaminos City ay isang patunay ng patuloy na pag-usbong ng mga kabataang Pilipino sa larangan ng agham at ang kanilang kakayahang makipagtagisan sa pandaigdigang entablado. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.